Saya mo na eh. I-box mo na lang sa ano eh. Ini siya, iba man ito. Iyo, yes, sa saya yan. Hindi ka ba siya? Iyo. Mas igo pa kaming masunod box man to. Welcome to Papa Bits TV. Enjoy your watching. Alin lang? Ayaw. 120 lang. May sweet and sour, may panigurado lang. Pag ano, gamit na lang nila, diba? Ano ito manggano sila dyan? Puli na. Apa? Ayun. Tingnan mo pala ito suka. Pwede na yan, pwede na yan. Yan yan. Baba. Itong half gallon lang gano'n. Pwede na yan. Pwede na yan. Tromba sa kasilang sound. Service. Pareho. Tromba sa kasilang steak. Yan na, yan na. Kailangan na, sige na, habang nandito. Yung chicken mo na yung nakuha na. Yung pino. Itong pinong paminta. Dua kaya. Itong pino, kapatid mo. Pinong paminta. Oy, chicken mo para madaling ma-identify. Pag-araw kaya, dapat nagdadala ng salamin kaya hindi magparapirong-pirong. May isa lang dito ng
na? Ada May tuyo na. Patis kun, malit lang. Eh, Gamit kan pasang. mamang pagkagamitan. Embutido. Mayo, embutido. Hayo. Yung kamu ba? Ano, black beans at saka banana blossom. Patis na sa dit. Buwa. Oh, chicken mo na, sukal, ay ano, asin. Ay, Yan siya. ay, Ano pakit siya? Mayo ba? ha? Ay, dakulaon man yan. Oh, dakulaon man. Pili ko lang mo. Dua. Do ayo pwede. Pang sa tao man. Hari na tayo ihahalo sa ano sa pag-prito. Kulang yan. Dua. Kaya ang contract tidak kuha nyo. Dua kami. Dagang mong sarok para sa fry. Then yun itong fry, crispy fry ang gagamitin ka. Ihalo ka sa buwa. Itong baraton. Oo, still sauce. Hindi. Sama fried chicken sa maprito pang isda. Kaya yun na. Baka may kinuha sila naman sa Balyamayang. Ay, uli. Ayan na yan. Huwag kang tulong. Pritong isda, saka pritong manok. Ito barato. Sa Risaya, barato. Sa pork steak, sapsoy, sa humba. Ano na to? Kitang gravy. Ito, dagdagan na lang toyo. Oyster sauce ka na. Wala. Ano yan? Oy, chili pa kayan. Ay, chili na ka niya. Ay, dapat ako din. Pero ka sana pangharong. Ay, handaan ang nilutuin mo. Gawa nga nila pangharong. Batik sarap. Batik sarap. Crispy powder. Ha? Ay, garlic. Garlic powder.
ka dyan. Sira ito nakalista dyan. Haluan naman yan. Harina, parang tipid. Iya. Sira na. Bawa patong na rin. Iyo. Ilang kilo man ako? Sa pulong na rin. Okay lang yan, haluan tang harina. Mimix na sa harina, tapos mga spices. Buti naman kinaga pa po. Paprika. Later rin na apat. Ha? Yan kilo ni, dua. Wala ko 2 kilo ni, 1 kilo lang. Hindi, dagdagan sa isa ko. 10 kilo manok. Dagdagan na lang ko. Ano ta? Sayang kaya. Baka mamay manakot tada. Maharali na. Mansinda. Estimate ito sang mayong matada ta. Sayang. Diba na? Piglago na dyan. Yan na, may piglag na ako dyan. Oh, pineapple juice, saka pineapple slice. Magic Paprika. Sikan mo na. Gaya na? Gaya na? May garlic powder. Iyo. 140. Mayo man digding nakasupot. Arog sa palengke na nakasupot. Ha? Check mo muna ang listahan. Check mo muna. Garlic powder, tingnan mo. Red garlic. Mayo man ano? Yun ang fried garlic. Di nga ni mayo man supot. Yun ang garlic. Yun na, ikaw na. Yun na ni? Garlic. Fried garlic. Yun na ni ang fried garlic. Ay, salamat na. Ay, salamat na. Iguana. Ha? Iguana. May nakuha na ka mo? Ayun. Okay na yan. Okay na yan. Pampabango lang naman yan. Laurel. Tapos, ano? Black beans. Banana blossom. Nagkapamunggo na patis. Magang nahiling na banana blossom. May black pepper dyan na nilagay siya. Yan na, piglaan ko na. Mayo pa. May nilang kang tao si. May banana blossom lang. Mayo.
Sugi, garo yan. Yung sa ligo, sa ano nga na ibig. Diyan ata nung sa balyo, sa may mga seasoning. Yun na yung hindi magamit na mga ano. Ano? Mayo. Ito ang black beans na yun na dilata. Ayun eh. Pineapple juice. Ang juice niya, pineapple juice. Yan nakala. Powder po. Ano, liquid, arot ko na liquid. Yeah. Black beans, chicken mo. Gua na dumagapat. Gua lang dilata. Kasi na yung kapat. Yeah. Buwan na pala nakuha. Check mo, check. Di, dahil. Dahil, ano na lang ang mayo. Ano tong Pineapple nagkuha kang ano, dried na ano, na grapes? Iyo. Para saan? Black beans ang nilalaan din yan. Black beans. Wala. May black beans na siya. Diyan na. Bakit mo naglag ka din sa pineapple juice? Pineapple juice mayo man sa ano? Mayo. Ah, butter. Ay, mountain. Butter yan, hindi masarap yan. Pag mayang pineapple juice, kung mayang pineapple juice, Joyce na lang, Joyce. Ayun na yan, mga ano na yan dyan. Butter. Sabit-sabit. Ano yun? Sandubag. Mandasin lang. Ito rin. Luto lang sa to. Arin sa catering na rin. Yung arin sa lamisa, tupuan. Butter at saka juice. Ang duman niya sa red.
Iyo, dua lang. Baka magka-udo-udo ako pag inumun ko yan. Ay, nasinda. Kuya, di mag-usap. Ay pala, mga sausawan pa lang. Ha? May Marang iyo, pwede yan. Sarong mga, sarong daig. Iyo, dapat po nga. May ketchup naman. Bro, spicy mo. Hindi ako gumulong eh. Ano? Yun na yan. Maharang sa bako. Maharang. Pwede eh. Kuya lang. Bulak-bulak lagi ito pa daw ko. Palengke, gara-gara. Butter, yaw. Yan. Pwede lang ako dito. Makuha akong butter. Baratoon lang kinuha ko ta. Lutoon man. Kumplito na karoon yan ha. May dilata na yan. Kasi may regla dyan. Tusing. Whisper wings. Whisper with wings. Whisper with wings. May gawin mo dilata. Kasi may kapapuntahan. Maling-mal. Maling tusing. Hotdog. Ikaw lang ang hotdog. Daday man kayo mamiloro. Ang pork stick, sibuyas man lang yun. Ayun. Ito na, mga matitipid na. Sibuyas man lang yan. Chorizo. Ang dahil na. Ano ka, dahil na ka naman. Ang humba, ang halo na lang. Banana blossom, soy sauce, paminta. Dahil, mayroong mas ibang humba. Nagba kami ng tulo. Chicken mo, madam, kung ano, okay na. Butter, hindi ba na? Dito na lang dyan. Barato na butter lang. Tingnan ko na. Luto ko man. Ako man pampalaman. Timpla na sana. Pizza. Ay, nga, pait pa. Mana yun, malang na yung Ayun lang yan. Mamadjikon ka na lang. bendisyon. Star anise, red garlic, paprika, Sige pa. garlic powder, brown sugar, cornstarch, butter, meron na. Hindi ka magamit. Apple juice, flour. Butter. Ayun yung butter may pagkuha. Kung itong barato lang kinuha ko. Nestle cream. Dahil ako magamit ng silicone. Dahil mapaano sa may binakal ng pang take out. Yun na. Bako ng tupperware. Ito na mga plastika. Isang gatos ito.
na duman. Ah, ako dawa, krino na kukuman. Oh, ano na? Dahil man kita Hindi eh. May limon eh. Tuyo at saka oyster sauce tayo sa steak. Ini. Ini. O picture muna habang may trolley pa. Picture muna habang may trolley pa. O pila ka doon. Sakat kita para matisting junior ko kung makasama. Iya. Pwede naman, sakat ka? Iyo, malat na lang nagdis tricycle, kita lugod na masakat duman. Kaya para din na magkadurubling sakat. Hindi pa bakal, mabantayan ko na ito. Iyo. Yung ganyan ko bayaan, ba't mawala ko yung sana? Iguana. Iguana. Ini kasya na ni sa fried chicken yung duwang ni. Tapos, pinagtitusan sa kakapitusan ng isda. Yan na yan, okay na yan. Yeah, okay na yan. Smile. Nag-grocery man para sa inyong dadaan. May barato sa market, sa market. Pakwan duman nasa kanto. Ay, daging na lang. Sibuyas bawang garo. Buang ayo pang kinari dari. Ano man na sa Puro yan pang market. red onion, garlic.
Kada akul salamin natin sa 50, binawalan. Nag-check na kamo ang chicken niya. Yun ang damo na yan. Piling na. Sige na. Sobra na yan, sobra pa yan. Eh, sa market yan. Iyo. Kada akul na baka lang sa market. Ang walang pangalan, 180. Ang may stocks to go to 20. Ha? Ang branded to 20. Ang bagong branded, 180. Bounty, 200. Iya, tetap. Ha? Payat. Payat. Tirmo man yan, puro pitso. Ano ka man? Hindi, nata. Hindi na. Sa bounty na lang. Bounty. Ang sampulong. Ano nila? May sarong kilo na sobra. Kung 10 kilos, sobra ang 10 piraso niyan. Sobra ano? Sobra sarong 10 kilo. Siguro ang 10 kilos ka ni mga anom na pidaso. Try mo tabi. Hindi, 10 pidaso mo. Try mo na 10 pidaso na timbangon mo. Magabat yan, ito may tubig pa, frozen eh. Naluluwas lang. Mag-testing kang 5 muna. Didagdagan ako mag-10 kilo nun. Tapos, ang sarong manok, mga pirang pidaso daw yan. Eh, kung gusto mong marami, gawin natin chop-chop na pang children's menu. Ito, ano ba? Balay mo Hindi, ipaghiling na natin para... Oh, gura naman oy. Oo, pwede na yan. Ito. Ay, di. Ay. Eh, sa Agan na lang. Balik na lang kami sa Agan. Balik. Sa Agan na lang. Diyan ka na magtara. Diyan ka na nga magtara. Para tayo ma-open ang pagkiro. Diyan ka na magsabi sa market. Sabi mo, balik ka na lang sa Aga o ano lang. Dumang lang sa market. Mas mura.
Reunion cake. Iyo. Reunion cake. Siyempre may happy reunion box. Ano tayo iniwanan nyo na nagsusulo doon mo si Lubi-Lubi. Si Milay, paano na itong trolley niya?